Morning, guys. Grabe yung mukha ko. Hindi yan laway. Ano yan? Yung cream na nilagay ko ba? Parang nagiging ano siya. Tumitigas siya. Parang nagiging, tawag dyan, parang glue stick. Nagiging glue stick yung consistency. Pero glue stick na malambot. Hindi yung glue stick na matigas. Dan is preparing his breakfast. He's having banana and strawberry smoothie. With chia seeds, of course. And then his lunchbox. He's been using this, guys. Thank you, Tony Boy. Ano siya, guys? Meron na siyang laman. Tingnan natin kung anong baon ni Dan sa school. Anong baon mo sa school, babe? Ang kanyang baon sa school ay... Ding. Meron siyang ice pack. Meron siyang salmon, guys. Ito yung baon niya for lunch. Salmon at saka cucumber. Kinat na niya yung cucumber. Nilagyan na din niya yan ng salt. And sa ilalim, just another ice box. And then sa taas, parang meron atang laman. Tingnan natin, babe. Parang snack niya ata to. May ganyan siya, diba? Snack. Oh, diba? Pistachio. Kasi alam nyo ba, hindi ko naubos or hindi namin naubos yung pistachio sa sa road trip. As in, wala. Wala talaga ako. Konting-konti lang yung kinain ko dun, guys. Kasi hindi ako nagutom. Nagkape kasi kami papunta dun. Ni yung banana bread ko na binili ko sa McDonald's. Hindi ko nga din nakain. Yung mga bata yung kumain pagdating na namin dun. Tapos pagbalik, wala. Natulog ako so hindi ako nakakain masyado. So yeah, meron kami pistachio. Ayan, nilagyan niya ng chia seeds at saka milk. Yung frozen strawberries, yan pa yung yung nag-strawberry picking kami. So nilagyan niya lang ng banana. Yung tubig ko. Ready na for coffee. Mag-coffee tayo. Huwag kang mamatay. Okay. Thank you, babe. Punta siya post office, guys. Meron kasi akong package. Tapos balik daw siya. Guys, try ko tong almond spread. Crunchy spread siya, guys. Kasi alam niyo naman na hindi ako mahilig mag-breakfast, diba? O hindi ko sure. Kasi diba nagko-croissant ako? Croissant or biscuit. And then my coffee. Breakfast na yun, diba? At least, kasi yung iba, yung wala talagang kinakain. Ako yun, kinakain ko. So, yun yung breakfast ko. Hindi nga lang siya malakihan, pero, alam mo yun, nagbe-breakfast naman ako lagi. Coffee. At saka yun nga lang, hindi lang siguro enough yung breakfast ko. Anyway, I'm trying this. And see kung magugustuhan ko siya. Kasi nga hindi ako marami kumain ng breakfast. Nagtatry ako ng iba kasi baka may magustuhan ako and dun mapapakain ako. Kasi hindi ako mahilig sa peanut butter Akala ko nga yung crunchy na peanut butter magugustuhan ko. Bumili ako ng crunchy peanut butter noon. Kaya lang natapon siya kasi na-expire na siya. Hindi ko siya kinakain. Tinry ko siya kagabi and masarap siya, guys. Mas masarap siya sa peanut butter. And ito crunchy ito. So meron siyang mga bits ng almond talaga. Hinahanap ko kasi sana yung, natin, yung Ladies' Choice na spread na puti. Wala kasi siya dun sa Kohl's. Meron siguro yun sa Filipino shop. Napaka-fuzzy ko, guys. Kailangan talaga ma-coat talaga lahat. Kahit na yung gilid-gilid, kailangan meron talagang spread. Mas masarap talaga siya, guys. Manamis-namis. So, kung ayaw nyo siguro yung peanut butter, try nyo yung almond butter. Guys, film tayo ng video. Nag-makeup lang ako. Tinakpan ko yung aking yung burn ko ba. Tingnan nyo, natakpan naman siya ng slide. So, kapag ganyan, kalayo sa camera, hindi siya kita. At saka yung nandito kanina, ang tsaka tingnan, na siya, guys, nag-peel. Tapos yan, tingnan nyo, medyo puti siya. So, sana mawala yung scar. Ang kate ng burn. Nilagyan ko siya ng concealer. Tapos, foundation and then powder. Tapos yung dito, yan pa din yung kulay niya. And I think magpipeel off yan in time. I'm not sure kung kailan. Pero ito ang kate. Pero ito yan, na-peel off ko na siya.
Ito yung suot ko para matabunan yung nandito. Hindi naman siya tabo ng... Ayan, tabunan siya ng konti. Yan. Film ako ng 3 videos kasi. Guys, nakapag-film tayo ng isang video. And yes, long hair tayo. Meron akong exclusive video dito sa pabuho ko ngayon. So, hindi ko alam kung ano yung mauunang video, kung ito or yun. Pero, kung hindi pa siya up, then please watch out for it, guys. Kain muna tayo kasi gutom na akits. 1:09. So, okay lang. Hindi naman ganun ka-late. Nagluto ako ng adobo kagabi. So, meron akong natirang 2 wings. Ano yan? Yan yung ating kakainin. Meron na tayong rice. Natira from kagabi. Lang, dami pang rice. Tingnan nyo. Nagluto kasi si Dan ng bago kagabi kasi gusto niya din mag-rice. Kinuntian ko nga lang kahapon ng hapon. Sabi ko, kahapon. Sabi ko, kuntian ko lang kasi para hindi kumain si Dan ng rice kasi nga, di ba, nagda-diet siya. Ay, gusto niya talaga mag-rice. So, nagluto siya ng bago para makapag-rice siya. Nag-rice pa din siya, pero konti lang din naman. So, okay lang. Okay lang, wag na natin siyang inag sa kanyang rice. Konti lang naman yung kinain niya. Guys, katatapos ko lang mag-film. Anong oras na ba? 3:43 na ng hapon. And ito na ang kinalabasan after natin mag-film. So, ayusin ko lang tong mga to. Meron pa pala sa floor. Pak! Ayusin ko lang tong mga to, guys. Tapos mag-ano tayo? Apply ng visa para Japan. Kasi nga, di ba, pupunta kami ng Japan. Tapos wala pa akong visa. Nag-apply na ako last time. Nung para sa honeymoon nga sana namin. Tapos na-approve na yun. Ang bilis lang, 1 week lang. Hindi natuloy. So, ngayon apply ulit. Kasi yung validity nun, 3 months lang kailangan ko pa ata silang tawagan. Kasi meron akong i-confirm sa isa sa mga ano. Pero anyway, guys, dumating yung dress ko galing Pretty Little Things. Ito yung packaging niya, oh. Ang ganda ng packaging. Ganyan siya. Unicorn. See? Isang dress lang in-order ko. Kasi yung theme sa birthday nila ay, white. So, nag-order ako nito, guys. Meron kasi silang size 4 dun. So, dun ako nag-order. Para siyang wedding dress. Siya na talaga. In fairness sa quality, maganda. Magkano ba yung binayaran ko dito? Ibabalik ko yan kasi hindi kasha. Kasha naman siya. Kaya lang, sobrang haba. Balik kasha yung dito kasi size 4 yung binili ko kaya lang sobrang haba niya. At saka yung tela niya, hindi siya yung grabe naman. At saka naman ang pagka-print nila, uy. Ano yung sinasabi ko? Yung tela niya parang hindi madaling i-fix ba na tahi-tahi. $58 yung binayaran ko dito. Tapos nagbayad pa ako ng shipping. Ganyan siya, oh. Maganda sana yung quality. Kaya lang para namang pang wedding dress. Para, ikaw ba mag-birthday, ate? Bakit ka naka-long gown? Yung Pretty Little Things, meron siyang ganito, guys. So, ito kapag nasira, parang hindi mo na siya pwedeng ibalik. So, yeah. Tinry ko siya kanina. Kasyang-kasya yung dito. Kaya lang, hindi siya bagay. Hindi siya bagay. Tapos, sobrang haba pa niya. So, ibabalik ko na lang siya. And hindi ko alam kung ano susuotin ko. Kasi yung birthday nila sa Friday na isa-celebrate. Wednesday na tayo ngayon. Good luck. Pero pupunta kasi kami ng mall bukas. So, we'll see. Anyway, hindi ko alam kung paano ko ito ibabalik. Pero ibabalik ko yan. Muna tayo, guys. Visa. Visa pala. Anong oras na? Akala ko kapag wala na akong trabaho, mag-chill na ako. Pero hindi. Sobrang productive ng ating past couple weeks na after na wala na tayong work. Sobrang productive. As in, everyday may natatapos ako. So, it's good. It's now 4:19. Maya pa kasi si Dan. Sabi niya, siguro mga mayang 7 or maybe later than 7 pa siya darating kasi meron siyang late appointment. So, mahaba-haba yung work natin ngayon. Kagabi kasi, nag-edit lang naman ako ng thumbnail. Nasabi, wag na. Pack up na daw. Hindi na daw pwede mag-work. Pero, ngayon, okay lang. Meron pa tayong time. Apply tayo ng visa. 420. Sana naman hindi. Ay! Oh my gosh! Kala ko mahuhulog! Speaking of phone, si Dan kailangan ng bagong phone. Kasi daw sira na yung phone niya. Yung phone niya, galing pa yun sa akin. Hindi kasi kami techie. Hindi kami mahilig sa mga dapat kapag may bagong brand bili na
Or kapag may bagong model, bili, hindi kami ganun. Bumibili kami kapag nasira na talaga. And sobrang maingat ako, kaya hindi nasisira. Kinuha ko lang to kasi staff plan sa Telstra ba. Sobrang mura lang binabayaran ko dito, guys. Actually, hindi ako, $20. Sasabihin ko sana hindi ako nagbabayad sa phone, pero nagbabayad ako $20. Tapos meron akong 15 gigabytes per month. So, yun yung maganda din sa kapag nagtatrabaho ko sa Telstra. Ngayon wala na. Pero, I think meron pa rin yung discount ko. Yun yung maganda kapag nagtatrabaho ka sa kanila. Kasi, meron akong discount sa internet ko. Telstra kasi kami. Tapos, meron din akong discount sa phone. So, staff plan ako. $20, $21 to be exact lang yung binabayaran ko. Meron akong 15 gigabytes a month. And yun lang, kung regular na plan yan, hindi staff, it will cost you like close to 100 for the iPhone 7 Plus or maybe even more, like more than 100 kapag Telstra kasi mahal sila eh. Pero, yeah, siguro papahiramin ko to kay Dan. At least meron siyang magamit na phone kasi nung tumawag siya sa akin kanina, nagka-crackle. Hindi maganda yung reception, parang yung phone niya pasira na kasi akin pa yun eh. Pero yeah, anyway, hanapin ko muna yung website para sa visa. Nandito na yung mga paperwork ko na kailangan. I-ano ko lang siya, i-review before ko siya i-send. Dito kasi, kapag nag-apply ng Japan visa, I have to send my requirements sa Melbourne. So, kung galing kang Adelaide, South Australia, kailangan mong i-submit yung lahat ng requirements sa Melbourne. So, kailangan ko i-send yung passport at saka lahat ng documents, yung requirements. Tapos, kailangan din kunin mo yung passport mo in person. So, okay lang na i-send siya via post papunta sa kanila, pero hindi nila isi-send via post pabalik sa'yo. So, you have to claim the passport personally or someone has to do it on your behalf. I think uncle ni Dan yung kukuha ng visa ko. Passport ko. Last time yung kumuha is yung pinsan niya. So, this time I think yung uncle niya na dun din naka-base. Pero, send muna natin. Kailangan ko na tong gawin kasi, di ba kailangan ko nga i-send yung passport ko. I have to do it as early as I can. Kasi, just to make sure na nandito na sa akin yung passport ko before ako umuwi ng Pilipinas. Okay. Gawin ko lang to guys. Laters. Guys, maya-maya lang darating na yun si Dan. Nag-request siya ng steak. Tapos, gusto niya fries on the side. So, yun yung lulutuin natin. Late siya ngayon eh. Madali lang naman to. Actually, maya ko na to lutuin kapag malapit na siya. Yung uunahin natin is yung fries. Kasi mga to eh. Maabot ng 15 minutes. Depende sa kung gaano kadami yung lulutuin. Gagamitin ko dito is yung air fryer. Kapag nagluluto ako sa air fryer, guys, lagi lang akong naka 180, hindi ko na siya tinatouch. And, kasi fries tayo. So, ganyan karami. Mga, 180. Lagay ko siya 15 minutes, pero, pero i-check ko siya, mga 10 minutes, i-check ko yan. Rice, okay na ako sa rice. Yung lulutuin ko para sa akin, talong. Half lang nitong talong, okay na guys. Kasi, in 30 minutes, magsisimula yung show namin. So, kailangan ko nang ilutuin yung akin. Tapos, pagdating ni Dan, lulutuin natin yung sa kanya. Yung sa steak ni Dan, guys, yung nilalagay ko lang is salt, garlic powder, at saka mixed herbs. Ito. Yan, nilagay ko na siya. Lagay ko na dyan. So, yan yung isasalang ko sa oil. Tapos, yung kabila, wala pa. Mamaya na kapag nasa pan na siya. Yan. I think ready na to. Ayan ko lang siya, guys. Yan. Tapos, yan, lalagyan ko ng seasoning. Agoy, nakalimutan natin siya i-check. Check ko sana kapag 10 minutes na. Okay na to, guys. Off na natin. Lagyan na natin ng asin. Asan na yung asin ko?
multitask pa more. Piniprepare ko yung aking din kasi. Yan ba? Aking talong. Pero yung kay Dan, malapit na maluto. Nandito na pala siya, guys. Wait. Sige, vlog pa more. Lagyan ko lang yan ng asin. Konti. Okay lang naman na dyan lang ilagay. Tapos, i-shake-shake mo lang ganyan. Yan, masarap na yan, guys. Guys, nilagyan ko lang ng cucumber kasi konti lang yung meat niya. And lagyan lang ng konting asin. Oops, nadami. Pero yan, konting asin sa cucumber. Yan, yan na yung dinner ni Mister. My love, it's ready. You're welcome. You're welcome. Kumustahin natin yung atin. Ano na? Kumusta kayo dyan? In 10 minutes, magsisimula na yung show namin. Yung oil na ginamit ko is yung same lang sa steak kanina. Gusto ko sunog yung talong. So, hayaan ko muna yan siya dyan. Nagustuhan ni Dan yung ulam, guys. Yung pagka-season ko ng steak. You like it, babe, right? Yeah, sabi niya kanina, gusto niya daw. Tinanong niya ako kung anong nilagay ko. So yeah, yung sinabi ko sa kanya, ano lang naman, yung nakita nyo kanina, usually, yung nilalagay niya asin lang. Or, do you actually season your steak, babe? No, not at all. Shoot. That's way better than mine. It's way better. I'll do it from now on. Okay. Fries looks really good as well, Bangav. And you know what? I think I can air fry the steak. Or you don't? Na? Olive oil lang din naman kasi, so okay lang, no? Kasi kapag in-air fry yung steak, parang it doesn't have enough fat. Right, babe? Yep. To fry itself. Yeah. Anyway, meron pa tayong... Yan, akin yan. I-ano na talaga natin to. I-dishwasher. Matagal na yan. Lagi ko sinasabi lalagay sa dishwasher. Hindi natutuloy. Ito naman yung ulam natin, guys. Tortang talong yung tawag namin dito. Pero ito ba yung tortang talong? Parang ito ata, no? Talong na may egg. Tapos rice. Nilagyan ko siya ng banana ketchup. UFC banana ketchup. Tamis anghang. And maya-maya lang magsisimula na yung show namin na Dan. Char! Inangkin namin yung show. Yung Married at First Sight ba? Anong oras na ba, guys? Workout tayo, guys. Yung pinakita ko na sa inyo, yung 7 minutes lang each workout. So, nung nagpunta kami kina Manay, wala. Na-miss ko yung Friday, Saturday, Sunday, Monday. Mag-workout sana ako ng Monday pero hindi kinaya ng powers. Kasi sabi ni Dan, manood tayo nito. Yung Married at First Sight ba? Pinanood namin ng Monday. So, nag-start ako ulit kagabi. And today. So, dito na ako sa 7 minutes sweat. Sabi 7 minutes sweat. Yan. 7 minutes lang naman siya. So, kayang-kaya lang. Okay, workout lang tayo. Babalikan ko kayo mamaya. Gamit ko na naman yung diffuser, guys. This time, yung gamit ko is yung bigay sa akin ni Manay. Eucalyptus siya. And yan, nag-mist siya. So, ito yung pang-mist dito. Ayan, parang mahina na mist ata yan or malakas. Wait. Yan, off. Yan, parang malakas na mist. Tapos mahina. Tapos ito, light. So, makakapili ka anong kulay gusto mo. Diyan tayo. Oh, wait. Sa yellow tayo. Oh, yan na lang off. So, mist lang siya. Can you smell the eucalyptus, babe? You can't? No, my nose is blocked, so I can't really smell much. Naka-skincare na ako, guys. Nilagay ko na naman yung Solosite. I can smell it now. You can smell it now? That's good. It's good for the nose. It's eucalyptus. It's good for the nose. Naglagay ako ng Solosite. You know what? That Solosite for the burns, I think it's working. Because do you see this? It's no longer there. But I'm still putting... no. Remember it was kind of dark brown? Yeah. I peeled off the skin. Okay. Yeah. But dito meron pa rin. Anyway, yun na yung vlog, guys. Salamat for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.